saggi ng ano, mais. Ito guys, ang laki! Bakunwari lang yun. Yan, oh! Diyan na si Khalid na magtanggal dyan. Hey guys! Ganyan ako magsanggi. Ang lalaki niya guys. Samahan niyo akong ito lang yan. Ilang minutes na. Buhay probinsya. Ganito kami manguha ng mais, ang lalaki. Hindi naman nakasain. Okay na? Okay na. Dito muna tayo. Diyan ka. Hindi naman yata nakikita. Ah, ang init. Wala pang... Ikaw rin mo. So, sa susunod na lang to guys. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko for today. Sobrang init. And please support my channel. Please, Kusina Vlog. And please like and share. Thank you. Bye-bye. Ang init. Kumuha ka ng ano? Chili. Oh, kumuha ka ng kamatis. Hindi alam ni Madam. Tumitingin. Ayos ang lalaki. Oh my God. Sayang. Nakaano pa, oh. Ay. Thanks for watching guys. And I hope nagustuhan mo yung pagpanguha ko ng mais. Ang laki, tingnan mo. It's a prank! It's a prank! Sayang, diba? It's a prank lang pala. Sayang nga sa mais. Eh, bakit hindi nila kinuha noon? Diba? So, sayang. Yan ang pang sili ate.